So hello mga subscribers, likers, and yung share natin dyan. Ito si Modernong Magkepweng 2. Kasi nagka-problema yung one ko. So, unidentified person na sinira yung ating Modernong Magkepweng na almost 2K subscriber and almost siguro I think 470 videos na. So, from Borac at during pandemya pa. Ang masakit nito nandun pa yung father ko nung nilibing. So maraming nawala, maraming nasira, especially yung ating mga napagaling, yung mga napagaling natin at nagbibigay tayo ng mga tips and reminders sa ating mga stroke patients. By the way, hindi po nagtatapos doon. At ito po yung modelo ng Magkepweng 2 na patuloy po tayo magbibigay ng ating mga videos to encourage yung ating mga stroke patients, especially yung mga walang-wala. Kasi yung mga mayayaman yun automatic and marami silang makukuha mga physical therapy, massage therapy, speech therapy. So lahat yan, kaya nilang kunin kasi may yaman sila o mga pera sila. Pero yung mga kapuspalan, yung walang-wala, so pwede kayong manood. So may mga tips ako rito na ginagawa ko para makatulong tayo. Kasi importante po yung makatulong sa kapwa natin, especially yung mga walang kakayahan magpa-therapy. So, number 1 po, unang-una po, yung faith in God, yung ating relation to God, connection to God, and relation to family, connection to family. So, number 2 po yung family circular. So, pangatlo yung therapist na hawak sa inyo, si to which siya ay under ng isang training or meron siyang kakayahan, certificate sa NC2 or any certificate na nag-schooling yung taong yan na meron siyang background sa massage therapy or any therapies that regarding na meron siya, na pwede siyang umawak sa inyo. Yan. So, si Modernong Magkepweng po ay matagal na pong therapist. So, aside from scientific, meron po tayong gift and a traditional. So kinukumbine ko po yan, scientific and traditional. Ayan. So matyaga po nating inaalagaan ng stroke natin. Hindi po siya masama-sama sa lang. Hindi po ganun yun. So we combine lahat po ng inaral ko, reflexology, fluid wellness, and some sort of pressing point. So kinukumbine ko po yan kasi yung napagaling ko po, unang-unang napagaling ko sa tulong at awa ng Diyos, yung taga ng Botas. Yan. Hindi ko sabihin yung pangalan, pero siya po yung nag-aaral po ko ng reflexology yun. Siya po yung napagaling ko. So, talagang pinagtyagaan ko po yun. Wala pang kuryente pa po. It is manual, pure massage therapy, combination of reflexology, siyempre yung faith in God, sa awa at tulong ng Diyos, siya po ay gumaling at nakarecover. That's the point. So ngayon, bakit ako nag-vlog? Kaya po ako nag-vlog para yung mga nanonood na walang-wala, na makita po nila may pag-asa ang mga stroke patients natin. Ino-connect ko yung kanyang spiritually and emotionally and physically na may pag-asa ang mga stroke patients natin. Gusto kong bigyan sila ng pagkakataong maging maayos, maging masaya ang kanilang buhay dito sa mundong ibabaw na pinagkaloob ng Diyos. So, ang mga tips ko po and reminders sa mga stroke patients natin dyan, especially, so unang-una po yung ating, sabi ko nga, faith in God, connection to God, pangalawa yung family circular, so pangatlo yung therapist, proper coordination, siyempre yung doctor medication niya, yung mga gamot siya na dapat inumin, so dapat po yun random coordination and routine na ginagawa natin sa ating stroke patients. Paano po siya gagaling? Siyempre kailangan po ng tinatawag na massage therapy program for the speedy recovery. So papasok po doon yung program natin, yung tinatawag na body conditioning, yung pagpapalambot ng mga muscle, mga spasms, pagtanggal niyan.
And then we also use a digital uh, therapy. Yan. Gumagamit din tayo niyan pagka kinakailangan na. So more on, gumagamit tayo ng manual para mag-circulate yung dugo and to adjust and to para maayos yung mga fiber ng mga muscle niya na liko-liko. So inaayos po natin yan with gentle touch, gentle massage, and different technique. According po yan sa age ng taong stroke patients po natin. So may po tayong bedridden, mild stroke, second stroke, and almost 10 stroke na marami tayong napalakad at napagaling dito. So that's why modernong Monkey Keeping 2 ay patuloy pa rin sa serbisyo. Patuloy pa rin po tayong tumutulong sa talagang sa mga walang malakas, sa mga pusparad, lalo na po talaga yung walang kakayahan na halos kakain na lang, talagang mahirap magsalita pero na nakakaano ng puso. Napakasarap pa rin tumulong sa kapwa natin. Huwag po tayong magsawang gumawa ng mabuti sa ating kapwa sapagkat ako po naniniwala na Diyos ang gaganti nito. No? So again, may mga updated tayo na gumagaling na. Like example, sad to say, may mga huminto. Hindi ko alam kung bakit. Pero sayang naman kasi akala kasi nila, nakita nila, gagayahin nila. No. Iba po yung heart ng taong umahawak. Iba po yung nakapagpagaling na at may experience na at tinatawag na marami ng karanasan sa pagpapagaling ng stroke patients. Ayan. So iba po yun, hindi nakita mo minamasay, ganun hindi. You should know na ang gagamitin mong sequence or massage is kailangan sa tao na yan. So mag-iingat po tayo. Hindi po basta-basta ang pag-handle ng stroke. Like, baka pagtulak mo ng paghilot mo, paghagod mo, baka tumaas yung dugo niyan, ikamatay pa ng taong hinihilot mo, and because of lack of knowledge. Yun po yun. So, lack of knowledge, massage therapy, hindi po basta-basta. Remember, ang hinahawakan natin ay kalahati ng buhay. Huwag mo nang dagdagan pa sa kanyang senaryo. So dapat ina-uplift mo siya physically and spiritually. Ganun po ang pag-handle ng mga stroke patients natin. Sad to say, may mga taong minto, may mga taong hindi nagpatuloy. Ako'y nalulungkot sapagkat aking pinagdarasal na sila ay gumaling kahit sinong mawak sa kanila. Kung sila bumalik, thanks God for them. So updated ngayon dun sa may ina-handle ko ngayon dito sa may madapdap. So pag-scroll down nyo lang, makikita nyo naman siguro no, yung ating mga patient doon, si Maring Josephine Flores. Ayan. Siya po ay binan ni Eva, yung pamangkin ko kay Ate Milet. Ayan. Magulang ni June. Ayan. So makikita niyo po yung improvement niya. So lumalakas na yung kanyang lower limb as well as nakakagalaw yung mga kamay niya. Siya po ay 68 years old at ang kanyang blood clot ay bandang kanan at kaliwa po yung kanyang tama. Ayan. So pangalawa yung ating mabilis na naka-recover kasi ito ay second time stroke na. Siya ay si Marcelo Nunag. Siya po ay 57 years old. Siya po ay bago nating pasyente, almost 5 session pa lang. Nakita na natin ang paggalaw. Nakita na natin ang kanyang desidido sa kanyang paggaling. Sa pamamagitan din ng faith in God, sa tulong at awa ni Ate Marisa at kanyang mga anak, pamilya, mga kapatid kamag-anak. Kaya talagang sinusuportahan. At ang ano pa rito, yung maganda pa rito, mga subscribers like si Midel Monkey Keeping 2. Talagang full support yung family sa akin. So nakakatuwa, talagang full support yung family. So ganoon din sila Flores family, full support nila. Kay June, ayan, kay Eva at sa mga kapatid niya. Talagang full support din yung mga yan. Actually ito yung repair ng ni Gladys, asawa ni Jopper na kapatid ni June Flores. So repair sa akin to hanggang eto nga nakakatuwa dahil 5 session, second stroke, almost 2 years. Mapapansin po natin sa ating vlog, lumalakad na po talaga. So, mabilis po yung recovery. So, yung ating in-apply sa kanya, angkop na angkop, yung speedy recovery program ni Modernong Monkey Keeping. Talagang thank you Lord. Ayan. So, first time ko magsalita dito sa aking vlog kasi nakikita nyo siguro, mga short videos. Ayan, kung magsalita na ako ngayon,
para naman ay magkaroon kayo ng encouragement. So pangatlo natin na gumagaling ngayon at process of recovery, yan si Ate Rosita Chutingko. Siya po ay kasalukuyan nakatagyo sa may sa may Hacienda Pantakaki. Ayan. So maganda rin ang pinakita rin ng improvement ni Ate Rosita. Nakita ko na magaling din mag-alaga yung kanyang asawa si Kuya Roque at ang kanyang pamilya, si Kuya Babayaan. They are very also supportive as well as sumusunod sa ating Speedy Recovery Program. Nakakatuwa. So ito po ay nakakalakad rin po unti-unti. Hope and pray itong mga pasyente tatlong ito na nakikitaan ko ng speedy recovery. And then yun palang ating napagaling dyan sa may Arayat, si Noel Lapus. Ayan. Talagang totally full recovery po itong taon to. Taga San Agustin Norte po siya. Yan, makikita niyo po niya malapit sa Bay Iglesia ni Cristo. Yung bahay nila dyan, si Noel Lapus. Sa'yo bro, good luck. Ituloy mo lang yung mga tinuturo ko sa'yo. Medyo busy na si Mang Kepweng. Amot mga pagkakataon, dadaan din ka na dyan. No? Kasi nagbukas na rin shop natin and we are busy. We are so very busy talaga. Amot totally nakaka-recover ka na, magaling ka na. Hindi nagagawa mo yung mga talaga nagagawa mo. Patuloy mo lang yung mga sinasabi ko sa'yo bro. Tuloy-tuloy lang at ingat ka sa mga pagkain dyan. Ayan. So yung ating pang-apat si Ate Rosela, ayan, dito sa may Hacienda rin to. So yung ating alaga nito. So continuous and follow-up massage therapy ang ginagawa natin kay Ate Rosela. Ayan. Caudilla. Ayan. Sa iyo Ate Rosela, Caudilla, sa iyong pamilya, God bless. Amot, pag may time tayo, papasalan kita dyan for your follow-up therapy. Ayan. Tapos si Pauline, dito sa may Kabesa, Kandating Arayat. So ito yung taong tinutulungan din natin sa kabila ng kanyang kawalan, sa kabila ng mga walang taong sumusuporta, and hope and pray na gamutan lang kailangan kay Pauline na sana ay merong gamitin ng Lord. Ayan, pag po narinig itong vlog ko ito, pwede po natin puntahan doon. I-coordinate po sa Kabesa, Kandating Arayat, Pampanga, may mga barangay po dyan. Diyan po si Epi Gutierrez, pisang ko po. We should be coordinate to them kung paano ibibigay natin. O kaya, PM mo ko, transparent, ibibigay natin sa kanya yung mga tulong ninyo. Pero mas maganda po, puntahan niyo po siya sa may Kabesa para alam mo po, tulong niyo may bibigay sa kanya, galing po yung sa puso ninyo, hindi po pinipilit. Ito po ay hindi pinipilit. Tulungan po natin. Yan, si Pauline. Yan, hindi po masyano, yan sa may Kabesa. So ito po yung taong din tinutulungan din natin. Pag hindi po tayo busy, pinupuntahan po natin siya at pinapasalan po natin siya. And we also conducted a massage therapy sa kanyang affected stroke. Upper limb na lang ang kanyang problema. So mabuhay ka, Pauline, at lagi ko pinapanalangin nawa ay magtuloy-tuloy yung kagalingan because of some speedy recovery program and your discipline and as well as yung faith kay Lord natin. Yan. Ito po yung ating panglima, si Ria. Ayan, si Ria. Siya po ay taga Cabio Bacal. Ayan, Cabio Bacal. Ayan. Siya po ay taga Angeles. Ayan. So, sa palibutan. Ayan. Cabio Bacal, sa palibutan, Angeles. Ayan. Si Ria po actually ay CS lang almost 1 month. Sila ay naksidente. Kasama yung kanyang asawa, si Warren, anak. So, sad to say, siya yung napuruan at nagkaroon ng operated sa kanyang right side at almost nagkaroon ng normal movement yung kanyang left side body, upper limb and lower limb. So, we conduct a therapy at sa tulong at awa ng Diyos, may mga improvement na rin. So, scroll down niyo po yung aking vlog at makikita niyo po yung mga improvement ng aking mga pasyente. So, advice ko again sa mga huminto, ayan, pa-therapy na po kayo. At kung malayo ako sa inyo, may mga therapist na dyan, patuloy kayo. At kung saan yung kapatid niyo, sige, just go. At therapy kayo. Ayan.
may mga napagaling ako sa modernong magkepong one na siyempre hindi natin pwedeng ano rin kasi nga sa modernong magkepong to yung mga bago natin, mga napapagaling natin. So again, yung tips ko and the mind there after sinamari ko yung mga press na gumagaling at process of recovery natin dito, yung hirap natin, yung tiyaga natin, sa tulong at awa ng Diyos, yung sikap natin as well as nagsisearch pa rin tayo, continuous tayo learning kung paano makapag-speedy recovery sa ating mga stroke patients natin at nag-imbag tayo sa ating komunidad na sila ay muling makasama ng kanilang pamilya ng maayos. So ang purpose ko rito ay talagang makatulong sa kapwa natin. Kasi napakahirap po talaga ng stroke patients, especially mapapansin po natin na they are sensitive. Ang stroke patients po ay sensitive. Hindi po natin pwedeng bigyan ng problema. Hindi po siya pwedeng pagalitin. Sobrang saya, sobrang galit, lahat po ng sobrang bawal po sa kanya. Especially, we need a balanced diet. Yung mga kinakain, yung mga pinapasok po sa ating katawan, ating stroke patients, ay nakasasama. So we need to control every food na i-intake natin sa kanyang katawan na dapat we should be aware and knowledgeable sa mga pagkain ito. So bawal po mantika, laman loob, dilata, baka mani at mga processed foods, canned goods, ang bastang walang kaliskes, matataas yung mga purine. So ina-aware po natin sila na huwag kainin ng kainin, kundi dapat balanced diet. So pangalawa po, so again, the medication should be continued as well as doctor check-up and proper coordinations, love and care of the family. Yan, importante po yan yung family. Dapat up to the therapist, hindi po tatapos doon. The love and care of the family. Huwag po natin pagalitan, mahabaan niyo po yung pasensya ninyo. Sapagkat ang stroke patients po, talaga po ganyan ang kanyang attitude. May ng ulo, bugnutin, iba-iba. So ito po yung attitude ng stroke patients. So yung mga nag-aalaga po na dapat po nating itandaan, ilagay po natin sa ating isipan na habaan ang ating pasensya sapagkat sa tulong at awa ng Diyos, gagaling po yan ng dahil sa pagbibigay ng iyong pagmamahal. Number 1 po yan, yung giving a love and care sa ating stroke patients. And then po, yung proper coordination po sa speedy recovery. Ayan. So, hope and pray po, may tutunan po tayo ngayon sa ating vlog na to. Ito po si Modelo Magkeping to. Ang pinakatema ko rito, yung summary na at least na-aware po kayo yung ating mga stroke patients na nawakan dito. Bandakaki, yan, sa Pagmaysak, sa Angeles, Mabalacat, Arayat. So, iniikot po natin yan. At pag nakabili po tayo ng magandang motor, yan, siguro mas makakalayo pa tayo. So, hope and pray, baka naman, pag-iipunan po natin ito sa tulong at awa ng Diyos. At kung meron naman na magbibigay sa atin, why not? Dito lang po, kaya po para mas kumanda yung servisyo natin. At mas marami pa tayong stroke patients na mapupuntahan ng malalayong lugar, yan, kasi modern naman kay Pinto is a travel stroke therapy. Ayan. So, travel po tayo from morning, half day, and then after ng ating half day, sasya po natin. Meron po ako ditong promo, back massage, pre-pacing head, with the stretching or basic chiro. So, pinipromote ko yung back massage. Bakit? Kasi ang benefits niya po, napaka-importante ng benefits sa mga nila-stroke. Meron po siyang anti-stroke, anti-stress, body conditioning, blood circulation, alternative for exercises, prepare your bones and muscle for your activities, balancing of hormones. Maraming binibigay, back pain, leg pain, insomnia, yan, hindi makatulog, yan, headache. So, kino-cover ng back massage natin ng 150 only, napakamura po ng binibigay natin dito. Siguro more than 25 minutes or 20 minutes, ayan. So, makabil mo na yung ganitong klase ng massage natin. So, this is a quality massage. Pinipromote ko yung kalusugan dito. I promote health. Kasi yung health natin, yung kalusugan natin, ang ating katawan po parang makina, sabi ko pa ulit. We need to massage. We need a massage for blood circulation and body conditioning. Ayan.
Huwag po natin tipuin ang ating sarili. Treat ourselves. Tinatrabaho mo yan. Ginagamit yung katawan mo. So, pamasahin mo yan. Ito po yung era ng massage. Bakit? The massage is an oldest traditional healing method. Meron siyang healing. It is an oldest traditional healing. Yan po yung tinatawag na massage therapy. Mga subscribers. So again po, ito po si Modero Mangkepweng. And again, shout out po tayo. Shout out nga pala sa lahat ng mga bago natin dyan, mga subscriber natin dyan. Maraming salamat. Magpatuloy kayo. Paki-like and share po yung ating vlog. Yan, Modero Mangkepweng. At sa lahat po ng mga pasyente ko, sa inyo lahat, shout out. Sige mo pa marami kayo. At sa aking pamilya, sa aking mga kapatid, mula kay Ate Julie, sa kanyang pamilya, kay Kuya Boboy, kay Ate Milet, sa kanyang pamilya, family Kuwi, yan, kay Ate Julie, Ramos family, yan, kay Ate Julie, kay Ate Milet, sa Kuwi family, sa Pantakaki, resettlement, yan, kay Kuya Edgar, sa kanyang pamilya, sa kanyang mga anak, yan, kay Ate Julie, shout out sa inyo dyan, sa inyong mga anak dyan, at kay Kuya Boboy, sa kanyang pamilya, kay Ate Lani, kay Ate Ate Josie, kay Kuya sa kanyang pamilya, kay Jeanette, tol, sa'yo, shout out sa'yo. Sana makita mo na yung pinagkaloob siya ng Diyos. So, ingat ka palagi, tol. God bless you. Kapatid ko, napakabait niya. At sa utol ko, sa Japan, sa Jing, sa iyong pamilya, shout out sa'yo, tol. Sa iyong asawa dyan, God bless to all of you. Yan, ang pamagin ko. Sa inyo lahat, shout out. At sa aking mga nakis dyan, shout out sa inyo lahat dyan. God bless to all of you. At sa lahat ng mga tulap natin dyan, sumusuporta, sa mga anak ko sa Merayat, Kandating, mga Salaklan dyan, mga Gutierrez, mga Adket Clan, yan, dyan sa Batasan dyan, sa mga De La Cruz, Salaklan dyan, sa mga lahat dyan, shout out sa lahat ng mga sumusuporta siya sa Matasan, mga De La Cruz dyan, mga tulap natin dyan, sa mga lahat, shout out. Ayan. So lahat po ng mga batang kilig po at nanonood po, patuloy ng ating vlog sa mga lahat, shout out. Sa lahat ng mga taga-Pantakaki, mga Palakat, Angeles, mga customer natin sa inyo, shout out, bubuhay kayo. Tandaan niyo po, ito po si Modero Mangkepweng, Stroke Travel Therapy. Hanggang sa muli po, at naniniwala po ako sa salitang Exodus 15:26, the Lord is my healer. Pag-asawa mo ang Diyos, walang imposible. God bless po.